2, 3, go. So, ito po yung mga scenes kung paano namin ginawa o sinut ang sequence na to. Tinatawag itong B-roll. Sa mga di nakakalam, ang B-roll ay isa lamang alternative or supplemental footage in filmmaking. Nakafocus ito sa main project at hindi sa character, and it requires greater flexibility in editing. Usually, maabot sa 30 seconds to 1 minute ang gawa kong B-roll. Go.